Magandang hapon po sa inyo lahat. Dito mo po ang Iwagan ng Pangasinan. May share po ako sa inyo orasyon upang hindi tatanda ang ating kaanyuan. Sana po ay palagi nyo tangkilikin po itong YouTube channel ko, ang Iwagan ng Pangasinan. At huwag makalimut subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa ating YouTube channel. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung orasyon upang hindi tatanda ang iyong kaanyuan. At bagong lahat po ay mag-isa-isang namin at sunod po ang orasyon. Masalungo tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambay ng pangalan mo, ikaw na ang manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at wala sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon na aking babanggitin. Igusum aprobatum nunam uram ipsi irat albis nasyatim vulneratum. Tatlong beses po usalin po itong orasyon na to. Usalin ko po ulit. Igusum aprobatum nunam uram ipsi irat albis nasyatim vulneratum. Igusum aprobatum nunam uram ipsi irat albis nasyatim vulneratum. Tatlong beses po salin sa isip lamang po at ihip sa isang basong tubig, sa tubig pampaligo, tatlong beses. Araw-araw po itong gawin. At ito'y hindi mamalayan na ikaw ay bumabata. Narito po ang orasyon na gawin nyo ito araw-araw para bago kayo maligo sa umaga, sa gabi, pwede rin sa gabi. Hindi nyo namamalayan na kayo ay bumabata. At ang una makakakita po sa inyo yung kapitbahay nyo, kaibigan nyo, ang mga wala makakakita. Ito po ay number 1 na subok na po ito. Sana po palagi nyong at huwag nyo i-skip po itong video ko. Sana po tapusin nyo po. At huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aming YouTube channel. Ang Iwagan ng Pangasinan po. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Tiwala lang po sa ating sarili, sa ating ginagawa. Focus po tayo. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye po.